Hey guys, what's up? My name is Sean Wayne and today, tara, pag-usapan natin itong kumalat, no? Na, I don't know, breaking news, just in, na ipinost po kahapon ni Katun Ying. So, ayon sa kanya, pinipigilan di umano ni BBM, no? ni Bangag Junior, ang pagpapafile ng impeachment complaint laban, laban kay VP Sara. So ayun nga dito sa Shiner ni Katunying. No? Meron daw isang private conversation na nag-circulate. Ito daw po ay sinend sa mga house leader dyan sa House of Representatives. Ayon sa text si BBM, in the larger scheme of things, Sarah is unimportant. Unimportant. Kung unimportant, eh, sige nga, ano nga tayo, isipin natin, kung unimportant si VP Sarah bakit nyo dinidikdik si VP Sara sa kanyang 125 million confidential fund? Pero yung confidential fund mo, BBM, simulang naupo ka hanggang ngayon, hindi yan iniintindi. So, mas malaki ba ang importansya ng 125 million confidential fund ng isang Sara Duterte? Excuse me. Kumpara sa interest ng taong bayan, sa more than 4 billion mo confidential fund. At hindi lang ikaw, pati mga confidential fund ng iba't ibang government agencies. Kung ganyan talaga ka kaan important sa iyo si VP Sara. Kung si Sara Duterte ay ay unimportant, bakit ka pumunta ng Davao, nagmakaawa kayo magkapatid para tumakbo siya as katandem mo noong 2022? Hindi ka makakakuha ng 31 million votes kung ang isang Sarah Duterte ay unimportant. Di ba? Mismong kapatid mo na ang nagsabi that Sarah Duterte is your only hope. And she is unimportant. Hmm. Galing sabihin na ng unimportant. Actually, between you and her, ikaw ang unimportant. Kasi, mas may nakikita kami na resulta sa mga programa ng OVP kaysa sa programa ng administrasyon mo. Si Inday Sara, almost walang pinangako. Pero marami siyang naging accomplishment simulang umupo siya as uh, vice president. Yung 20 pesos nga hanggang ngayon na bigas, hindi mo magawa eh. ba? Diba? Uh, nakakaya naman sa pagiging so unimportant ni Sara Duterte. Sabi niya, so please do not file impeachment complaints. It will only distract us from the real work of gover uh, governance, which is to improve the lot of all Filipinos. Talaga ba si BBM ang sumulat nito? To improve the lot of a lot, uh, to improve the lot of all Filipinos. Di ba, na ano siya bagong gising? Low energy a ano ano. Yan ba dapat magsulat ng isang presidente. It will only distract us from real work of governance. Which is, Jejemon mo din pala to si Bongbong Marcos eh. Oh, which is to improve the, what? The lot of all Filipinos. Siguro, life tong ibig niya sabihin dito. Hmm. By the way, sa mga hindi pa po nakakaalam, ano? Pakita na, idog show natin to. So, while I was scrolling yesterday, Nakita ko tong ano na to, video na to. So, basically, yung lupain pala sa Hacienda Luisita ay na-acquire, mukhang na-acquire na. na. Punta muna tayo dito, guys. Madali, ah. nyo Ito ba itong bakod sa kanan? Nakikita nyo ba itong bakod sa kanan? Ito ang Tari Estates ng Aboitis Infra Capital. Ang binabakuran dyan ay 500 hectares na lupa ng Hacienda Luisita na gagawing real estate project. Tinututulan ito ng mga magsasaka dahil dapat itong lupang ito ay sa kanila na under the Land Reform Program. Pero ngayon, dinedevelop na ng Aboitis. It is important to note that Land Reform only covers agricultural land. Kung na-convert na ang lupang ito into commercial or industrial use, hindi na siya may bibigay sa mga magsasaka. This is a clear case of land grabbing and land use conversion. And I actually want to talk a bit more about land use conversion in the future kasi yun yung topic ng thesis ko sa UP Manila. So kung interested kayo sa ganung mga topic, let me know in the comments. Salamat! Imagine yun, no? Maisingit ko lang to. Ha? May singit ko lang to. Gumagawa sila ng mga hysteria, ginagamit ang mga doterte para mangyari itong mga hokus-fokus na to. We all know naman na nakadikit ang mga aboytis sa mga Marcos ngayon. 'Di ba? Noong nung uh, nung panahon ng ama niya, ni Marcos Sr. Kaya galit na galit, di umano ang mga Aquino at ko kay Marcos, ang isang dahilan ay ang kagustuhan na no, kagustuhan ni Marcos Sr. at that time na mabawi na ang mga lupa ng magsasaka at may distribute na di umano sa mga magsasaka. It was a good cause. Hmm. May kwento pa yung Hacienda Luisita na yan. So, ang mga kuhang ko, some, something like that. Basta nagkaroon ng agreement ang mga kuhang ko. Diyan. Sa, sa GSIS. Na inaprubahan ni Magsaysay. One of the conspiracy theory ng pagkamatay ni Magsaysay is that may kinalaman dyan sa agreement between GSIS at saka dyan sa Hacienda Luisita. Okay? Pwede niyo ako i-correct tungkol sa GSIS. Basta meron nag-fund o nagpa-utang sa mga kuwang ko at that time. Okay? Now, nung nalaman yon ni Marco Senior, pilit niyang binabawi. Kasi at the time na nalaman niya yun, paso na yung agreement. Ten years na yung agreement eh. Paso na yung agreement. So, gusto mangyari Marky Sr. at the time is mabawi na, makuha na ulit yung mga lupain ng mga magsasaka at ma-distribute sa kanila. But he failed. Pero ngayon, yung ginawa ng anak, ganyan. So, I don't know. Paano nangyari na ang aboytis e eh nakuha niya ang mga uh, mga properties na ng nangangalaga ay mga ko. Ang tanong, sino nagbenta sa mga aboytis? Mga ko? Kung intensyon ng mga ko na ibenta ang mga properties na yan, why now? Why not before? Why not before ng panahon ni Cory? Why not before ng panahon ni Noynoy? Or even between those uh, presidents. Why now? Mm. Diba? So habang nag-create sila ng ingay about sa mga Duterte, ginagawa nga nilang ano eh. Tama naman si Bipi Sara, ginagawa siyang punching bag na habang siya yung binubugbog, siya kanya, sa kanya nakatuon ng lahat ng tao, maraming hocus-focus na nangyayari sa paligid natin. O, balik tayo kay Katon Ngayon, kanina lang, no? about two hours ago, nire-release to ni Kato Ying, pinakita niya yung interview no? ni BBM. He was interviewed during his uh, during the inauguration ng isang planta ng Universe Universal Rubina okay, sa Quezon. Hmm, Pakinggan natin. That Vice President, Sara Duterte, in the larger, people think that's an importance of so don't file an infringement complaint. Sabi galing daw sa inyo yon. Can you confirm that, sir? Was there an effort on your Well, <laughs> well, it was actually private communication but nalik na, yes. Because that's really my opinion. This is... Alam mo, kung bakit naging for the show lang to para sa akin. Unang-una sa lahat, di ba dapat ma-alarma ka, BBM? Na yung private communication mo nalilik. So basically, bakit reluctant ka na yung private communication mo ay nalilik sa public? Okay, that's one. Number two. Bakit yan kaya mong i-admit? Pero hindi mo kayang i-admit or deny yung sinabi ni VP Sara na yung asawa mong si Lisa Marcos e eh inutusan siyang mamigay ng mga puting sobre. Diba? Wala man siyang official function. Okay? Wala man siyang official function sa gobyerno pero pwede rin siyang makasuhan ng graft and corrupt practices. Kasi pinupukol nyo nga kay VP Sara yung bribery. When in fact, asawa mo nag-utos sa kanya na mamigay lang na sobre. For no apparent reason. ba? Diba? Yung nalik mong message, inamin mo. Pag tinatanong ka, kung nagda-drugs ka, you just brush it off. Mm. So, paano hindi naging for the show to? ba diba dapat mabahala ka that your private communication with other people is being leaked out in the public? Hindi ka ba concerned doon? So, ano pa yung private communication mo? na okay lang sa'yo na malik sa public. Ayaw mong ipa-impeach si VP Sara when in fact, kayo ang nag-orchestrate ng impeachment sa kanya. Hmm. Sino ba nag-approve ng 125 million? Hindi ba ikaw? Sino nagbibigay na, nagpabigay ng sobra? Di ba asawa mo? Kung tutusin niya, ikaw ang dapat ma-impeach at hindi si VP Sara eh. Bakit hindi ka ma-question ng mga taga House of Representative? Kung bakit mo tinanggap yung mga resignation ng ASEC at saka USEC? Lahat pinupukol kay VP Sara. So sino maniniwala sa'yo that what you're saying here is out of sincerity na ayaw mo siyang ma-impeach when in fact kayo nagplano ng impeachment sa kanya. Do you really think paulit-ulit mo magagago ang mga Pilipino? Siguro yung mga tanga. Pero hindi kaming mga mulat na mulat na sa pinagagawa mo. Nasabi mo lang ba yan dahil parami ng parami yung mga tao na sa EDSA ngayon? Ha? Huh? Hmm. Sino sa inyo maniniwala? Na with all sincerity, sinasabi ni B ni Bongbong Marcos na huwag ipa-impeach si si Sara Duterte. When kitang-kita naman ang dalawang mata natin sa lahat ng mga nangyari in the recent ano, ba? Diba, events. Lahat ng alipores niya. Ginagawa ang lahat. Ah. Oh. Tingnan mo yung sinabi rito ni... i-share ko to sa inyo. Tukos sa confidential fund. Pakita natin. Sabihin, sabihin nyo sa akin na hindi nila plinano ang impeachment na yan. O hindi kasama si Bongbong Marcos sa impeachment na yan. O. Pakinggan nyo to. Pakinggan nyo to. my confidential fund Na ng recibo, ay no confidential fund John it's just that as you pointed out uh the rules on no liquidation are unclear <laughs> No receipts are required mm. it's in the Correct. circular you read okay. it So what happens to that sealed envelope who gets to read it who the gets Koa. to check it si okay auditor okay, yeah. okay. So and uh, in case then, of national agencies the office of the chair of COA has a specific uh, officer there in the rank of director. If there are further questions, what happens then? Well, it, they can disallow it. You see, the COA is the guardian of the the funds okay. of the government. Mm -hmm. So they the can disallow the it. May, may magandang question dito si ano, eh, si, si Attorney eh. sinabi niya? COA. Yeah, they can disallow it. Yeah. But tell me, And no offense to ko, it's a professional organization. Okay. I'm very I was very happy there, and I have a family there. I feel like I'm family uh, up to now. Meron pang confidential fund o intel fund na disallow? Wala, mm di -hmm. Wala, diba? Wala, mm -hmm. diba? Mm -hmm. Malinaw na malinaw mula kala ombudsman Samuel R. Martires and former commissioner on audit commissioner Rowena Guanzon na hindi required ang resibo sa confidential fund. Pag nirequire niyo po ang isang ahensya ng gobyerno. At saka yung most striking doon, most striking na sinabi rito ni Attorney Guanzon is itong nasa dulo. Uh, up to now, meron bang confidential fund o intel fund na disallow? Mm -hmm. Wala, di ba? Wala. Mm -hmm. So ngayon, guys, balikan natin itong sinasabi ni Bombo Marcos ayaw niya raw para sa kanya, no? Based dito sa, sa sa, message na. So please do not file impeachment complaints. Te ba? Kayo gumawa niya ni. Eh. Kayo may gusto niya from the very start eh. akala nyo, ito kasi ano, in-underestimate in, in nila si VP Sara. Siguro nakita nila walang malakas na stronghold. Wal walang stronghold si VP Sara sa mga kapwa niya politiko. In-underestimate in, under in nila yung taong bayan. Diba? Ilang araw na pong nag nagkakaroon ng prayer rally dyan sa, sa, sa ano, sa EDSA ngayon, Shrine. Parami ng parami yung mga tao. Parami ng parami yung mga tao. Nakikita nyo? Kung bakit walang naniniwala dyan sa sinasabi ni Bongbong Marcos. I'm not saying na fake news itong si Katonying. Eh. Walang ganon. May sinasabi kasi si Katonying dun sa yung mga BBM vloggers daw eh tinawag na fake news peddler daw siya no sikatonging. Ako naman pagdating sa mga nilalabas ni Katonging na ano niya. Ano naman 'yan? Pinaniniwalaan naman, naman natin 'yan. Di ba? Kaya lang, a problema kasi Katonging. Kahit pa nagsisigaw ka sa siyasabing mong garapalan na corruption sa administrasyon ni Bongbong Marcos, hindi rin kami naniniwala sa iyo. Nagsasalita ka ng ganyan. That you are going against and you're becoming an opposition. When we all know that you have a very close tie with COCAC. So... With that, I'm sorry. Kasi hindi talaga kita paniniwalaan sa, sa parte na yun. ba diba? So, alam na natin tuloy yung storyline ninyo. Hmm. Sa, sa tingin mo talaga pani paniwala kapani paniwala ka pa. Sa so maraming bagay, yes. Pero when it comes to the Marcoses, I doubt it. Really. O, oh, kung kayo tatanungin ko, kayo ba naniniwala kayo na itong pinapakita? pinapakita ng mga claims si Bongbong Marcos is with all sincerity. Wait. Ako para saan? Again, this is all for the show. Wala tong sincerity. Tsaka kung susundin siya ng mga taga-house of representative. Alam na this. Diba?